Tututukan raw ng Department of Transportation o DOTR ang tuloy-tuloy na konstruksyon ng North-South Commuter Railway o NSCR sa bahagi ng Angeles City. Sa inspeksyon ni DOTR Secretary Giovanni Lopez itong Miyerkules, May 20, sinabi niya na nakatulong ang pag-usad ng right-of-way acquisition sa pagpapabilis ng proyekto. 90% na po ang ating right-of-way. So at least makikita nyo po ngayon na umuusad na ang ating proyekto dito. Kanina po nag-report po ang project manager. Napansin natin may mga delay pa. So inahabol nila ng inahabol. Imagine mo when they started contract implementation, I think is 2020. At ang right of way by 2025 is only 7%. Talaga po maantala ang proyekto. So ngayon po kahit papaano makita nyo, natayo na rin ang mga ibang mga viaduct natin. Inaayos natin yung istasyon ng Clark natin at saka Angeles at mga iba't ibang istasyon. Target daw ng kagawaran na maisakatuparan na ang partial operations ng segment mula Valenzuela hanggang Bulacan sa susunod na taon, kaya't puspusan ng kanilang monitoring sa construction sites. Dalawa po ito, no? Meron po tayong Valenzuela hanggang Malolos, yung sinasabi nating N1, at yan naman po ginagarantiya po namin, nagsabi na po tayo na talagang kakayanin po natin ang partial operations dyan by December hopefully of 2027. So pukpukan at pukpukan po tayo dyan. Ngayon meron pong pangalawa dyan, yung sinasabi nating N2, mula naman dito sa Bulacan all the way naman sa Clash. No? Yan po yung talagang, kaya nga kinakausap po sila ang Italtay kanina, ang contractor natin. We need this by 2020. Kabilang sa mga hakbang ng DOTR ang mas mahigpit na monitoring sa mga kontraktor at pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang tuloy-tuloy na implementasyon ng proyekto. Consistent monitoring. Kailangan bantayan talaga po. Bantayan po ng DOTR na talagang nagtatrabaho ang ating mga kontraktor. At to be fair naman, sa part ng mga kontraktor, we have to make sure also na this shall be paid. Kailangan may pondo din kami na bayaran sila. No? Ang pangalawa, ang parati ko sinasabi, again, the local government. Kasi kailangan namin ang tulong nila. Hindi po kaya ito na mag-isa lang ng pamalang nasyonal. Inatas din ng kalihim sa mga kontraktor na bigyang prioridad ang mga lokal na manggagawa upang makatulong sa paglikha ng hanap buhay sa mga lugar na dinaraanan ng proyekto. I-prioritize nyo, not only the Filipino workers, pero yung mga trabahador, yung mga empleyado dun sa lugar na yon. Parang dito, na inasahan natin ang mga trabaho taga Angeles, magagaling talaga mga Pinoy. At tulong na rin po sa kanila yan, no? At maasahan nila na andito parati yung kanilang mga trabahador. And of course, ganoon naman talaga the job generation and job employment na dapat na idudulot ng ganitong malalaking proyekto. Inaasahang makukumpleto sa taong 2032 ang 144-kilometer railway project na layong mapaiksi ang 4-hour travel mula Clark International Airport hanggang Calamba, Laguna tungo sa tinatayang 2 oras. Lahat tayo ngayon ay imbudo sa Manila. Di ba? Bago ka papunta ka Calamba, datang ka talaga ng Manila. No? So kapag ito, diretso na po. Lahat naman po ng mga ganito malalaking proyekto, it will decongest our usual major thoroughfare. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.